everyone! Welcome to my channel and welcome to another vlog. Kasi hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is Ibie at nag-upload po ako ng mga videos almost daily tungkol sa lifestyle, family, cooking, DIY, and sometimes travel. But due to coronavirus, hindi pa po ako nakakapag-upload ng mga travel or adventures. But anyway, thank you po sa mga nagsusubscribe. Unti-unti na po tayong dumadami at nagpapasalamat po ako sa mga nag-subscribe sa akin at nagko-comment, nagla-like ng mga videos ko. Sobrang salamat ko po. Sobrang thank you po sa inyong lahat. So today, ipapakita ko sa inyo kung paano magkaroon ng mabangong bahay at paano ito i-maintain. So, watch this video guys and comment down below kung effective ito o mag-comment kayo kung anong gusto nyo pang gawin natin. At sana ma-enjoy nyo tong video na to at sana may matutunan kayo. Watch this! Every morning, bago ko mag-start, ino-open ko muna yung mga windows. That way, you're letting the fresh air in and get rid of the overnight bad air. Then, magmo-move on na ako sa cleaning. Bago nyo pabanguhin ang bahay nyo, make sure it's clean. Find the source of bad smell and clean it. For us, sa trash can talaga yung pinakamabaho. So, I make sure na tinatapon ko agad yung trash namin everyday at linilinisan or hinuhugasan ko yung trash can. For me, the most effective and cheapest cleaner and disinfectant is the bleach. Pero ingat kayo kasi masyadong matapang ito pag na-inhale at nakakapag-irritate din to ng skin. So ito yung ginagawa ko, binubuhusan ko ng bleach yung sink at nag-i-spray din ako sa mga sides. I leave it there for 15 to 30 minutes para talagang malinis at ma-disinfect. Pag nagluluto kayo, always make sure you have a good ventilation. Buksan lahat ng bintana na malapit sa kusina at isara ang mga bedroom doors para hindi pumasok yung amoy sa loob ng kwarto. Kaming no shoes inside the house policy. Alam natin na carrier ng dirt ang shoes, and dirt equals smells. Sa mga naninigarilyo naman, iwasing manigarilyo sa loob ng bahay. And wash your curtains and linens as frequent as possible. Kasi dumidikit dito ang amoy at kahit hindi ka manigarilyo sa loob ng bahay, nakadikit na sa'yo at sa damit mo yung amoy. So the tendency is you can transfer it to your couch or bed. So regular washing and cleaning. Same thing sa may mga pets, mas dalasan ang pagpapalit ng bed sheets, curtains at paglilinis ng couch, lalo na pag ang balahibo ng pets ninyo ay nagsishred ng madami. So cleaning and disinfecting ang pinaka-importante sa pagkakaroon ng mabangong bahay at pag-maintain nito. Moving on, 5 hacks sa pagkakaroon ng mabangong bahay. Downy Unstoppable. Ito yung mga small pellets ng scent boosters. Nilalagay ko siya sa mga small baggies or mga lumang stockings. Tapos ilagay nyo lang siya sa trash can nyo and it will last for like weeks. Nilalagay ko din siya sa closet namin, iniipit ko siya sa mga damit or sa mga blankets or sa mga linens. Next is baking soda. Baking soda ang favorite kong deodorizer. Pwede siyang ilagay sa mga freezer, fridge, shoes, at kahit saan pa. Ina-absorb niya ang masasamang amoy, pero syempre hindi instant yon. Four products na nasa kitchen natin na magandang pang-alis ng amoy ng bahay. Number 1 at pinaka-favorite ko ay baking soda.
and then charcoal, and then vinegar, and then coffee. Pero yung vinegar and coffee, may mga amoy kasi siya sa umpisa, so hindi ko masyadong ginagamit sila. Pag gumagamit ako ng coffee, nilalagay ko siya sa small container or sa mesh baggies or sa mga old stockings. Be careful lang sa paggamit ng coffee. Unlike baking soda, may amoy siya. At ako, very particular ako sa smell at pag-mix and match ng mga amoy. So yung coffee, since it's drink, nilalagay ko siya sa dining room or kitchen. Ibig sabihin, kung pababanguhan mo ang isang area ng bahay, so make sure lang na it matches. You don't want to put coffee sa bathroom kasi it makes an illusion na amoy coffee or may nagkakape sa loob ng toilet mo. Or anything na amoy pagkain, huwag mong ilagay ito sa banyo mo. Again, mix and match. Lagi kong ginagamit sa bathroom namin anything na may flower scent. Favorite ko yung honeysuckle and geranium ng Mrs. Myers. Sa kitchen naman, basil and lemon verbena ng Mrs. Myers din. Fabric softener sheets or yung tinatawag na bounce. Hinahati ko to at nilalagay ko sa mga pillows, throw pillows, duvets, para laging mabango o bagong laba yung amoy niya. Again, mix and match ng scents. Fabric softener siya, so ilalagay ko siya sa anything na fabric or anything na nilalabhan. And syempre, last, air freshener like sprays, aerosols, scented oils, and candles. At inaabangan ko talaga yung candle day ng Bath & Body Works every December kasi super sale talaga sila at nag-hoard ako for the entire year. Few of my favorites are the seasonal candles like fall and Christmas candles. Mahilig din kami sa food scents like yung mga amoy pastries and baking. So there you go guys, sana nakatulong ang mga tips and hacks nito para magkaroon tayo ng mabango at ma-maintain natin ang mabangong bahay.